na Usapang Pamilya, digdi sa DZGB, giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdi sana sa DZGB, sa programang Usapang Pamilya. Maray na pagkahapon sa gabos natin mga paraan tabay, aldaw ni Webes na mga tugang petsa sa kan bulan ng Mayo taong 2021. And sabi nga ni, kung ano man daan problema na sa tuyang hampangon, basta ang pamilya nagkakasararo, kayang-kaya yan. Na makakaibanan tango yan na pagkahapon ang sulameteng sa kuyang partner sa radyo. Daing iba kundi si Ate Jen. marhay na pagkahapon sa gubos ng mga parantabay, makakaiba taman si Kuya A and welcome sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A asin Ate Jen. Good afternoon, Ate Jen. Marhay na pagkahapon partner, maray na pagkahapon sa gabos ng mga parantabay, aldaw na naman ng Webes. Time flies so fast. Opo. Oo. Kamusta sa imong ugto? Okay lang, nakapanguddo na gabos. Sana all, sabi ka ba? Sana all. Sana all. Oo. And sa mga nag-siesta dyan, sana okay na ang pag-siesta. Magpartisipa na po digdi sa programang Usapang Pamilya. Yes. Sige. Sa mga Facebook Live viewers ta dyan, maray na pagkahapon po sa Indo Gabos. Ano? Yan, sa mga naghahapot kung ano nga ang sa indong page, DZGB News Online. Siringwan sa mga nag-antabay sa Indo, mga harong. Maray na pagkahapon po sa Indo. Kamusta? Sana nasa marahay kamong kamugtakan, arayo sa mga katibaadan daing maraot na namamatean. Sa gusto tabi na mag-share kan sa indang mga istorya ngunya na pagkahapon, bukas na bukas ang samuyang text line para sa mga Globe and TM subscribers, 0927-3980-955. Opo, pwede man ka mo mag-upload, mag-text sa 0938-891-5475. Yes! Opo, dahil aldaw na naman ni Webes, dakulon ang mga bagay-bagay, as in mga pangyayari sa tuyang buhay partner na talagang dapat tang ipagpasalamat. Correct. Diba? And sa mga nag-aantabay ngunyan, sa mga nagdadangog kamo po, kamusta po kamo? Kamustaan sa indong buhay-buhay? I-share man lamang po, ano ang mga bagay na dapat ang ipagpasalamat sa aldaw na ini, as in sa panahon na ini. Di ba, Yan. partner? Salamat nga kita nagi matapa, of course! Mga ditsa ng bagay na kapaki-pakinabang sa satuya, mas nga sa mga usual na nangyayari, dapat po na ipagpasalamat ta iyan, ano? Oo, minsan bagay, nalilingawan ta na magpasalamat. Oo, dito paglingaw ng pagpasalamat. Anyway, salamat kay Nene Mirabueno. Sabi ni Miss Nene Mirabueno, maray na hapon po sa Tambalan Indo. Pabati po kami sa National Family watching from Kalayaan Compound Lower Binugsakan. Ayun, mga taga Lower Binugsakan. Sa Ginubatan ini, ano? Opo. Ginubatan Albay. Maray na pagkahapon tabi isa sa Indo Gabos dyan, mga Ginubatenyos. Wow. And ang mga taga-barangay, Santo Niño, Santo Domingo, Albay, nakatutok man daango niya na pagkahapon. Maray na pagkahapon po sa Indo, ha? Oo, dakulon man kita dyan yung mga paraantabay sa barangay Alimsog. Oo. Magayunon daw dyan sa Alimsog, partner. Ayun, oo. May ano yan may saro akong nararamdaman dyan. Yan ang natural na white sand. White Yes. sand beach. Oo, Diba? pero mga fiesta na dyan, di ba bulan ito kang Mayo? Baka naman. Diba? Oo. Baka lamang makabalyo yan kidagat. Nabaliw garing kidagat. Oo. Yes, and of course, sa mga taga San Francisco Manda, maray na pagkahapon. Yes, maray na pagkahapon po sa Indo. Bulan ng Mayo, no? May. Sabi ka na ingunyan, so kainitan talaga kan panahon, partner.
Yes, partner. Kaya nga ni bagay si Pope Francis, pag-inganyar kita po gabos na lambang miyembro kang pamilya na kita mga G ni Santo Rosario. Tanganing padagos naman ining matapos na labanta kontra sa COVID-19. Yes, ano? Opo. So, dapat magkasararo kita. So, sabi ta nga ni, since na ang satuyang programa, Usapang Pamilya, magpuon iyan sa lambang miyembro kan pamilya. Di ba? Opo, Kaya nga ni, oo. may kasabihan baga, the family that prays together stays together. Yes, oo. Sabi nga ni baga partner, kang kasod man ni Monsignor Crispin Bernarte, ang bulan na aning Mayo, pamusoho na bulan ni mandain lain na debosyon kay Santa Maria. Kaya pig-aprobatsaran man ini ni Pope Francis na talagang ining bulan na Mayo, gamiton taman as in pakusuguntaan sa tuyang pagpangadji kang Santo Rosario. Diba? Yan ang Kaya- poon sa aki hanggang sa pinaka-gurang na miyembro kan pamilya, sarabay-sabay po kita na mag-Santo Rosario. Opo, no? oo. Sa mga lampang parokya baga, igo dyan ning schedule, di ba partner, ning pag Santo Rosario. Kasi syempre, nagsusunod kita ning health protocols, di man kita gabos nakakaduman sa Oo, simbahan. dahil kita maaakomodar kan simbahan gabos. Opo, No? oo. Kaya, importante man po na, of course, sa laog kang harong, da ita po paglingawa na kita mga di, kaya iba po ang satuyang miyembro kang pamilya. Yes, correct. Ano? Sa pamilya talaga nagpupurang gabos na bagay. Siring sa sa Santo Rosario, dito na kaipuhan na magpasiri pa kita sa simbahan sa laog sa nakan harong habang bilog ang pamilya. What if na magkaigwa kita ng schedule for rosary, di ba? Yan, tangani na bilog na pamilya, sarabay-sabay po kita na maghagad din tabang sa mahal na Diyos para sa paglaban digdi sa mas lalong naglalalang COVID-19. Correct. Diba? Opo. Oo. Sa mga panahon na ini, lalo na taigo bagay ng mga bagong variant na nagburutukaan naman sa mga iba-ibang nasyon, sa ibang Yes. lugar, talagang importante ho na pakusugunta ang pagtubod kay Lord. Correct. So, iyan dapat ang yato na siguro ko gibuho na ugali sa laugan pamilya. Oo, na pagka, magrosaryo kita every 6 p.m., no? So, dapat yaon nga gabos, nakauli na. Tangani na mapunan ta na, sarabay-sabay kita na magrosaryo. Oo. Kang inat bagang panahon, partner, alas 6 ning banggi, po na ano. Sabi nga ni, bago pa magtugdon ang manok, dapat nakauli ka na. Yes, Diba? oo. So, Sana mabalik iyan yan kasi may mga chances and may mga sitwasyon baga sa laogang pamilya na talagang minsan iabot ng ugak, di ba? Alabaon so mo iba yung busy na. Busy na. So Oo. iba nga sa trabaho. So ngunyan nakadaklan kan lambang miyembro kan pamilya na sa laog kan harong, why not na i-practice tagiraray iyan, ano? Opo. Ngani na kita, makaramdom kita sa gabos, makaramdom kita na maging harani kita sa mahal na Diyos. Correct, oo. And talagang sa paagi ka iyan, mararamdaman tayo sa mga bagay-bagay na dapat tayo ipagpasalamat, partner. Correct. And makakalikay man kita na magkaigwaning iwal, conflict, lalo na Yes. baga sa laog kang pamilya. Lalo na sa mga mag-aragon, Correct. diba? Sa pag-iiwal, taod-taod, sa mga mag-agom-agom dyan, permi na sa nakiiiwal. Mag-antabay. No? Sabi kan sa tuyang texter from 1251, marhay na hapon sa indong duwa, para dangog man ako nindo, udi nagatahi ako placemat. Salamat po, So sana maubos mabakal lang sa imong placemat na pinagtatahi, maubos tulos, Sige. Salamat po sa pag-antabay habang nagtatahi ka. Pabati po ng happy birthday kay Kagawad Lorena Lubigan, kan Barangay Lower Binugsakan, from Kalayaan Compound. So mga man palan partner, sa mga nagsiselebrar kan sa mga kumpleanyos, happy birthday! Sige lang, mag-birthday lang kayo hanggat gusto nyo. Oo, at aprobitsara na kita maging maugma kada sa kaaldawan kan sa tuyong kumpleanyo, partner. Kasi Correct. once a year man sa Mhm.
Sabi ni 812 partner, maray na hapon sa Indo asin sa mga paradangog kang programa nindo. Magpasalamat sa oro aldaw na pagmata. Tinauan pa kita ning aldaw asin tinauan pakikusog para makatabang sa mga tao. Tumpak. No, dapat everyday na nagmamata kita, dapat igwa kita ning somehow may kapaki-pakinabang kitang gigibuhon, no? So, dahil lamang masabi na nasayang so aldaw ta. Oo. No? Be a blessing to everybody. Be a blessing to everyone. Ba? Christine Navarez, maray na hapon po Kuya A and Ate Jen. Maray na hapon man tabi sa imo, Christine. Sabi man ni 435, maray na pagkahapon, magayon asin marhayon ang sa indong background ko na hapon. Magayon iyan ta medyo nakakawara talaga kipirot. Sige daw. Mga mahilig sa TikTok dyan, ano? Oo. TikTok sa natabi ka mo dyan. TikTok lang ng TikTok. Oo. O batiyon ko sa kuyang amiga na yan sa Japan, si Pipay. Nasa Japan ni si Pipay. Sige, partner. Dumana kita sa tuyang pag-urulay-ulayan ngayon na pagkahapon. Okay. Ano? Sa mag-agom, nakaili ka na mag-agom na nag-iiwan? Iyo. Paanong ano yan? Paano sila Paano nag-iiwan? Nakahiling na ako may naglalayog na kaldero. Nakahiling na ako may naglalayog na plato. Tapos nakahiling naman ako nagluwas harong, may malalata si Mrs. Yan. Kaya seryosohon ng arog kaya na conflict and pag-iiwal sa laog kang harong. Iyo. Ang hapot, paano tayo maiiwasan? Correct. Kasi sabi baga partner, normal na ang pagkakaigwan ng igwal sa mga mag-aragom, di ba? Parang parte na dayan kang relasyon. Correct. Totoo yan, ano? Totoo yan, Kuya John, na once na nag-agom ka, ang iwal, yaon na, kasabay na yan sa pang-urual daw na, bako man oral daw yo. Healthy da. May mga pag-aadal nga ni partner na nagsasabi na ang mag-agom daa na madalas daang mag-iwan. Hararom da ang sa indang pagkamuot sa kada saro. Oo, kasi O mas lalo da na nagahaloyan sa indang relasyon. Kasi baga, parang mas nagiging makusog Oo. sa indang pagtubod sa pagkamuot sa lambang saro, di ba? Nakakalawa sa mga pigtatago-tago. Oo, Diba? diin datahon man kaya na parang ikimkim mo sa nasudagit mo sa imong partner. Oo. Makanuson. O kaya naman, may mga chances na nag-iwal ka mo, di ka mo matiinuhan. Correct. Di mo pag-uurunan issue na dapat talaga pag-urunan. Oo. Tama ba yan na kapag may problema, palipaso na sa na partner? Ayan, maaraman taon-taon sa tuyang pagbabalik. Pero, sabi digdi, mabalik tulos kita, mabalik tulos kita, medyo bako da ang magayon partner kung ang mag-agom nag-iiwal. Sabi nga ni Bagadaa, healthy ang sarong mag-agom na nag-iiwal. Pero kung ang pigi-iwalan kan sarong mag-agom, sarong bagay, pare-pareho, paulit-ulit, iba da ang ururon yan. Diba? Ibang ururon yan pag-araw ka ng fight, sabi nga ni. Garo No? pinag-iwalan na kang kasusaro, nagbalik na naman ka mo sa sitwasyon na arog ka ito. Pareho na Yes. naman na issue. O baka may dahil kita nag-ibo pagkatapos na mag-iwal. Oo, pwede yan. Ano daw ang mga naging factor ka yan? O nag-iwal kita, halimbawa kita partner Oo, mag-agom. sige. Nag-iwal kita dahil sa panira. Oo. No? Habo ko so panira na tighanda mo. Nadagit ka sa ko. Okay. So panira, binahog ko na sana sa ikos. Oho. Nadagit ka man, tas sinayang ko sa panira, Oo. pasain ako. So, halimbawa sa mga simpleng bagay, nag-iwal ang sarong mag-agong. Ang problema, kung sa masunod na simana, iyon na naman ang pag-iiwalan. Oo. Diba? Minsan- Sabi ko, ngayon ni Kuya A, tapos ni Ate Jen, ngayon. Ano healthy ang nag-iiwal. Tapos ngunyan, pag nag-iwal kami, bako na pala niya healthy. Ano ba ngaya talaga? Pwede Diba? yan magresulta kang pagkagaiguan ng toxic na relasyon, partner. Naku, mapagalo niya. Toxic na ngaya ako kay agom ko. Ma-file na ngaya akong annulment. Uy, Marina, pagkahapon mo na kay Tita Maria Joy Valderrama Balaya, nakatutok mo niyan dyan na
pagkahapon sa Barangay San Vicente, Santo Domingo, Albay. Maray na pagkahapon po sa Indo Gabos dyan sa mga taga-barangay San Vicente. Opo, si Sir Nick Rigachuelo, maray na hapon, Susan Arago, and Red Jacob. Okay. Sige. Alat lang ta. Yaon manda si Madam Mary Ann Labalan Banay and Monina Roses Abrantes. Hello man kay Chan P. Paniterse. Hello. Maray na Ay, nakatutog pagkahapon. sinta ha. Hi po sa Indo. Ano, Opo. sige. Balik Sige. kita partner. Ano? So, yao na. Given na nag-iiwal talaga ang mag-agom. Pero bako da magayon na kung ano sa pinag-iwalan nindo kan sarong simana, kan sarong aldaw, yun na naman ang pag-iiwalan nindo. Oho. Next. No? So, igwa palan partner na dapat nagibuhon ang mag-agom matapos mag-iwal. Yun. Tangaling day na mautro. Mhm. Tangaling, kung mag-iiwal man kita, ibang bagay na naman yan. Okay. Baga, so- Kumaga, panibagong problema. Kasi ang problema, pag nag-iwal kita, kan parehong problema kang pinag-iwalan ta kang nakaaging simana o kang nakaaging aldaw, may problema kitang dain na re-resolveran. So, dapat in every problem, may solusyon. Ayun. No? Dahil pagpabayaan na nakatanggal lang iyan dyan. Yes. Kasi pag dahil tinawanan ng kisolusyon, ang mangyayari kan, maotro iyan. So sabi ta nga ni kasubago, igwa palanda a partner na mga dapat gibuhon ang mag-agom or magkarelasyon matapos mag-iwal. Ano daw iyan? Kuya John, Yan ang aaramon ta. aramo ito. So pigigibo da ang matapos mag-iwal. Na? Yan ang aramon ta po sa satuyang pagbabalik. Kung ano ang dapat niya itong gibuhon Pakatapos matapos mag-iwal. mag-iwal. O kada daw nindo, sige daw. So mga para teksta dyan, sige daw. Ano daw ang pigigibo kan mag-agom matapos mag-iwal? Oho. Kaya pwede mag-apod sa mga paraan tabay tang mga nanay, tatay. May sabi kan, iyan nga si nini ko, katas nga iyan kan pag-iwal. Sige. Ha? Sige. Commercial po na kita. Mabalik kita mga tugang. Oras niya to alas 2:31. An oras hatod sa Indokang United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. New Maggie Magic Sarap. Dagdag value pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Cut College in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school. Junior high school granted with PEAC scholarship and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at Tibaco Balbay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cott College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. New Maggi Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo.
free 2 sachet na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggie Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. New Maggie Magic Sarap. Dagdag value pack. May free 2 sachets. Bili na! Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. New Maggie Magic Sarap dagdag value pack. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets sa bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggie Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. New Maggie Magic Sarap. Dagdag value pack. May free 2 sachets. Bili na! Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawig. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga
responsableng parabakan. Usapang konsumer at negosyo. Mataon pagnigbib sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhay na kontribusyon sa komunidad. Usapang konsumer at negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang konsumer at negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DZGB. Usapang konsumer at negosyo. Abangan. Mga mommies, hindi porket mami ka na, haggard na agad. Feel sexy at maging okay na tummy. Ito ang Mixed and Capsule with Fulvic Minerals. To stay fit and slim, mag-Mixed and Capsule with Fulvic Minerals ka na. Siya na flat? Yan ang sikat. Doc F Mixed and Capsule with Fulvic Minerals. Mixed and Capsule, the slimming formula. Good news! Dahil ang freebies ng Mixed and Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixed and Coffee Box, may libreng 10 Mixed and Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigcstore.com, thebigsea.or, supermarket, malls, Doc Alternativo Centers at sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Hindi mo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru, o take-out. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have links and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen? Welcome back sa programang Usapang Pamilya, mga tugang tabi. Oho, hello muna partner kay Jeng Akaton Indaya. Diyos maray na hapon mga kababayan, kang mga Bicolano dyan sa Albay. Shoutout naman po sa dati kong pinag-aralan dyan sa Bata National High School. Bata National High School. Sa inini. Okay. Rapo-rapo Albay. Rapo-rapo. Okay. Sige po, Marina pagkahapon. Charlotte Warde Daluay, Eliza Fajardo, Boy Salvador, and si Sir Nong Chavez. Good afternoon po. Okay? Yeah, marina pagkahapon po sa Indogabos, ano? Sige, unin na tanganin na ang dain na maotro an pinag-iwalan kan mag-agom, no? Tamaraoton da akong paulit-ulit nga ang pinag-iwalan niya. Pare-pareho nga ang tema. Pare-pareho nga ang topic nga makapagal-pagal na nga pagpara isip-isipon. Diba? So, nga dang tema otro, saro sa mga tip, no? Daida mag-akto na garudaing nangyari. Ayun. So, pakatapos nindo mag-iwal, igwa kaya ba ganing persona na basta ngaya nakaagi na tapos na day na pag-urunan. Masabi kan, day na ngaya ka to, day na ngaya pag hata. Sala palan iyan, ano? Oo. Sabi ni Leslie M. Duarez, saro po ining marriage consultant. Day dapat basta pigbabali wala ang mga bagay na pinag-iwalan o dai pinagkaintindihan kan mag-agom o magkarelasyon. Dapat pinag-uulayan iyan, tanganing mapundo kung ano ang sala na dapat na maayos. So ito pala, dapat pala, planchado na ito. Okay. Kumbaga may closure. Oo. Diba? So, proper communication talaga. Tamang pag-uron-uron. Yes, dapat pero kung ini pag-urulayan, ano po kani, sabi di sapagkat ayon naman sa dating empowerment coach na si Laurel House, kung ito ay hindi nyo tatalakayin, darating ang araw na magdudulot ito ng mas malaking problema. Kapag ito ay sumabog sa mas malaki o mas malaki ang damage, ay maaaring maidulot nito
tulad ng tuluyang pagkasira ng pagsasama. So dapat walang pinag-uulayan talaga, partner. Oo. No? Daing napagpahalo yun pa. Correct. Kasi maabot ang panahon, pag daing closure sa issue na iyan, babalikan pa na iyan. Oo, tama. Babalikan. Ay, tatangay kang kang nakaagibag. Ika ba ngayang inut-inutan? Ika ba ngayang arog ka ni? O ika ba ngayang bako mo sila magluto? Di ba? So dapat pala pag-ulay kung ano sa naging problema and then tatawan ng solusyon. Opo. Ngayon din na maotro. No? Tama. Panduwa na partner, dahil po ipag-share ang detalye kan pag-iwal nindong mag-agom Sa social media. Naku, sa minsan baga Facebook. partner, dyan sa Facebook o anong pa man na social media accounts na kung saan man iyan, minsan pag di kita maistoryahan, i-post ta dyan kung ano ang namamatean ta or ano ang issue na pinag-aagihan tang mag-agom. Bakong mina-trending. Oo. So, naaraman na kang bilog na barangay, kang bilog na syudad, kang bilog na Pilipinas, even ang mundo, nakamungduan nag-iwal. Yes. Dahil sa bako masiram na pagluto. Diba? So, imbes pala na masolusyonan ko ta ninong duwa, na kamusa na, madidipisilan na kasi pinagbareta na sa bilog. Oo, naisihan. Malay mo, pagpasiring mo sa sentro kan Legazpi, bati na ngaya ka mo ni Ago mo. Oo. Makatapos ngayon nito mag-iwal-iwal. Siyempre, i-judge ang relasyon nito. So, nagigilugod na masalimuot lugod ang buhay ta. Opo. No? Pantulo da mag-ulay, asin, dai na pagpahalo yun ang dai pinagkakaintindihan. May mga agumbaga partner na kami ngaya, nag-iiwal ngaya kami, pero ngaya, dai ngaya kami nagkakaturog na dai na-resolveran ang samuya na problema. Oo, yan ang magayon. Mhm. Pero igwaman partner, yung mga mag-aragom, na pag nag-iwal, dai nagtitiinuhan sa igdaan, talikudan pa. Paano pa kaiyan? Oo. May boundary pang ulunan na dakula. So dapat Bawal pala ka ngayon makalampas din niya. another evil na naman ito. So dapat pala partner pinag-uulayan, dahil napigpaparapahaloy. Opo. Pang-apat na partner, dahil magparatagas-tagas. Asin tanggapon ang pag-agad ning tawad kan sa imong agom. Minsan baga halangkawan ang pride, dapat ngaya lalaki ang inot na mag-sorry, mag-ako kang kasalan. Ibaga, igo talaga kaayan. Kaya baga, kaya tapos lugar prolong conflict. Malawas kaya rong partner, i-istorya duman sa indang kapitbahay. Si padi mo nga, pinakaturog ko nga sa lawas nga, maambugon kaya nga, so ginibo pang kahambugan lugod, so ginibo niya. Dahil na pagpahala yun, kung may mag-agad ning tawad, tanggap po na sana. No? Pang-5, yun ay nisipig sasabing historical. Ano yung historical, Kuya A? Dahil po pag-ungkaton ang sa indong previous na pinag-urulaya o pinag-iwalan. Usually, may kaya baga na usustig sabing historical data na nakakaluwas sa mga dati pang pinag-iwalan, apod kayan, nagbabalik lugod sa imong mamamatean kay ito. Sabi digdi, tandaan sa pagpapatawad ay dapat maging sincere. Hindi yung sa muling pagtatalo ninyo ay mauungkat muli ang mga nakalipas niyang pagkakamali. Sapagkat kung paulit-ulit mong babalikan or ibabalik ang mga pagkakamaling nagawa niya, ay hindi matatapos ang pagtatalo ninyong dalawa. Ang resulta, magiging mapayapa at puro gulo hindi magiging mapayapa at puro gulo lang ang inyong pagsasama. Iwasan ta po na maging historical. Siside sa mga historical. Babalik ka. Natangaya kang inot. Pag naramduman. Ika ba ngaya kang inot? Ika ba ngaya na babae ka man? Ika ngaya kang inot ngaya parasugal ka man. Nanlalaki ka. Dahil na po daka yan. Yes. Kung ano so dahil na pinagka-intindihan mo yan, duman sana. Dahil na magbalik duman sa 19 forgotten na
sala kan kada saro. Opo. No? Then napagparabalik din na pag-ungkaton. Tama Correct. po yan si Madam Christy Navarez. Maray na hapon da. Okay. Thank you so much, Ma'am Christy. Opo. Si Sir Frederick Fred. Maray na hapon man po. Thank you so much. Ang paggawa daw ng excuses o dahilan sa inyong pagtatalo ay hindi makakatulong. O dapat partner, maging honesto kita sa mga namamatean ta, ha? So, kung may ginawa ang partner o asawa mo ay na hindi mo nagustuhan, ipaalam ito sa kanya. Sabihin, dahil ko ngaya gusto ngaya, so giniba mo ngaya. Oo. Na? So, bako na masabi kita, pasensya na ngaya ta, pagal ngaya ako sa opisina, kaya ngaya malibo ngaya sa payo ko. May mga excuses. May mga excuses. Minsan no? mapapaisip lang sa imong partner, natatako na dadamay, pagal man sa napalan siya sa trabaho, di ba? Sabi di partner, hindi yung pagtatakpan mo ang ikinagagalit mo ng mga dahilan gaya ng mainit lang ang ulo mo dahil traffic, sa dami ng trabaho sa opisina, sa pa ini, narigla ako. Di ba? Oo. Diba? Nano ka ngayon na? May dalaw. May dalaw ngayon ako, kaya ako araw ka ni. So, dahil dati yan, gibo ko na na excuse kasi kung talagang uuyaman kita may hugot yan eh, may pinagkakauyaman kita duman. Oo, no? tama. So dahil na paggamiton niya ng mga problema sa luwas kung traffic sa EDSA o kung saan, diba? Oo, minsan minaresulta yan kang pagiging nagger kan sa imong partner. Oo, nata nga yata ako pati ako pigdadamay mo, trabaho mo ngayon problema mo, pati nga ako digdidrown mo ngayon di lalo na kamong nag-iwan, correct. diba? Dahil atabi pagpirito ng sadiri na makipagtalik matapos ang pag-aaway. Ayun. Or magniig matapos kasi medyo day sa buot niya, no? Kuya John, Wala sa kondisyon kumbaga. Kung abo ni Mrs. day pagpiriton. Kung abo si Mr. day man pagpiriton. Iwasan mo na magtikwil. Sabi ni partner pangwalo, huwag mag-focus sa ginagawa ng ating asawa na ikinagagalit o hindi mo gusto. Sa halip ay mag-isip ng paraan kung paano mo siya matutulungan upang ito ay maitama at hindi na kayo mag-away pa. Okay. No? So, dapat pala, instead na duman sa issue magpara-focus, mag-isip pwedeng maging solusyon. Yes. Ta kung ano talagang tipa para isip ta, duman sa nakita naka-focus ko, halimbawa, mainit subaga, halimbawa, yes, baga mainit. Kung duman sa nakita nagpaparahihiling o nagpaparadudot-dot, nagpaparaturo, mapapasok talaga kita. Di ba? Tama. Yun. Sabi nagdi, hanggat maaari, huwag gumamit ng masasakit na salita para maisalarawan ang iyong partner o asawa. Minsan inarapod na suagom na kung ano ng creature. Ika ngayang... May mga code name nang nagruluwasan. Ika ngayang tikbalang ka ngayang. Di ba? Ika man ngayang garo ka na ngayang si Dabia ng mga araw ka. So, di dapat magamit ka yan. Ano? Oo. Minsan nagsusuro po nana. Di ba? Garo ka na ngayang uring. Garo ka na. Dahil ka na ngayon nailing sa maliwanag. Respeto. Opo. At the last but not the least, dahil databi sinda ipagpairarom sa silent treatment. Okay. Minsan kaya baga may silent war na pigapon or silent treatment. So garo day na hiling. Okay. Nag-iwal nga ka sa bangge, day pa nagkabat ipagkaaga. Pagkaaga, nag-agi-agi sana. Garo hangin lang. Yes, diba? garo day na hiling kung ano na ngayang kuwado nga tabi dyan nga agom so plato, garo day nadangog. Garo day nahiling. Yes. Di dadma. Oo. No? Sisay ka namang matibay. Lalaki, babae. Dadma ka ha. Dadma ka ngayon ha. Sa mga babae kaya ang babae kaya baga mas gitiilon kaysa sa lalaki. Hala, laka. Dakulo sa'yo maridagit na babae. Aminon taman pero iyo gayod. Pero igwa man na mga sitwasyon na talagang minsan mas gitiilon man si Mr. Diba? Kung iabot man, diba? Lalaki, babae nang maridagit sa iyong partner. O sabi din ni 435, maray na pagkahapon. O speaking of gitiilon, uni 634, maray na pagkahapon sa indong duwa,
Uni si Mr. minsan 3 days ako daitig titiino. Allah. Pag nagiiwal kami. Ako Mhm. kaya, ugakon ako maglaba. Mhm. Ang gusto ko siya maglaba, ako ang magluto. Allah. Mm. Sabihan kay Mister, tangaling maisihan ni Mister. Oo. Pwede baga pag-urunan, di Correct. ba? Oh, that's why baga partner, pag-arog ka yan, talagang importantehon para sa satoya ang talagang mga G, di ba? Correct. Kasi, dyan naramdaman ta so sinabi kang kasuod mo kang satuyang guest partner ni Madam Agnes Agnes. Shapno and Sir Roger Shapno na talagang si Lord ang nasa sentro kan sa inang pagkaminuotan. Mhm. That's why kapag may mga conflict sinda, pinag-uurunan lang ninda iyaning marhay. Mhm. Oo, di giiwasan man ninda magnag sa lambang saro kasi Yes. sabi duman so lalaki habo niya na nagger si babae. Correct. So nasabutan kang babae kaya di siya nagdanag. Mhm. So yan na, constant communication Opo. with respect. Tama, oo. Human sana pala ito, respeto. Respeto. No? O, sige. So paano kaya ang partner? May pahabol. May pahabol pa? Totoo, Kuya A, babae ang gitilon. Sabi ni 8120. Sige, bala ka mo. Okay, so yan na po ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya, ngunyang Aldaunin Webes. Lado Technical, Kuya John Napoles and Richard para sa satuyang IT Department. Ito po si Kuya A. Hindi man po si Jenny Ballaran Mabalo sa pagantabay. Bye-bye. Salamat. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat.